So hello mga ka-umami, welcome to another episode of Eat With Tim. Guys, today may ka-collaboration ulit tayo na taga Tokyo, Japan. At sino yon? Walang iba. Si Queen Mother, ang nag-iisang reyna ng mukbang, si Sheena Dancel. So guys, kung di nyo pa siya kilala, kilalanin natin siya. Roll VTR. Lambot na, kita nyo. Collagen. So yun guys, nakilala na natin si Sheena Dancel guys, napakabait po niyan. Kung bago po kayong channel, kaibiganin niyo siya. Dahil hindi talaga ako mamamonetize kung wala si Sheena Dancel. Dahil grabe, araw-araw niyan piniplay yung video ko. Thank you sa'yo, Sheena Dancel, ate. So eto guys, wag po natin siya kalimutan supportahan. Let's visit her and watch her video after this premiere. At ito na nga po, ang hinanda namin today, ang crispy pork binagoongan. At syempre, nagdagdag kami ng iba-ibang bagay. So, in 3, 2, 1, let's eat with Tim. Oh ha? So yun guys, ito na nga po ang napili naming piliin ni Ate Sheena Dancel. Actually, ang usapan namin is crispy pork binagoongan. Naghanda na rin ako ng Indian mango dahil nga may bagong at syempre, hindi mawawala, naglalaway na ako, ang napakasarap na sisig. So once again guys, wag po natin kakalimutan si Ate Sheena Dancel. Nagmumukbang po yan, napakasosyal po magmukbang yan. At syempre, napakabait din naming ate. Guys, tinutulungan niya talaga yung mga bagong YouTuber. So guys, ang usapan pala namin today, no talking challenge. So, ito na ang araw na inaantay na napakaraming tao. Kaya bang kumain ni Eat With Tim na walang daldal? So ito na nga guys, ang special mukbang episode. Guys, comment down below if nagustuhan nyo tong content na to. At yun na nga, na-bless na namin ang pagkain. Naghugas na ako ng kamay. Pagka-start ng timer, bawal na ako magsalita. So guys, shoutout lang po pala ulit sa mga aming Diamond member. Thank you sa inyo. Kung wala kayo, wala ako. At sa mga ka-umami at lahat na rin na nagpapa-member at nagsusuper chat sa channel na to. Ito na nga, Ate Sheena. Let's start the mukbang. May usapan pala kami guys dyan na pag nagsalita ako in between mukbang, may parusa. Ito na, start na. First bite, Ate Sheena at mga ka-umami. Let's eat, kain po tayo. Hindi ko kaya hindi magsalita ang asin. Ayan na. Isa na, guys. Namarkahan ako ng isa. Asin. So ito na ulit. Mukbang time. Start.
So yun na nga guys, sacrifice na muna to. Gusto ko lang sabihin, sobrang sarap na kinakain ko guys. Ang hirap kumain na hindi dumadaldal. Pero guys, comment down below if bagay sa akin yung napanood nyo. Naghanda na ako kutsara dahil ang hirap kamayin. Buhaghag. Ayoko na magpanggap, di talaga ako magaling magkamay. Ito na, start time. Guys, pangatlo na. Kaya ako dumaldal. Feel ko nilulunod ako, hindi ako makahinga. Guys, medyo nabubusog na ako. Yung dami nito. Dalawang order to. Kamusta ka kaya Ate Sheena Dancel? Natiis pa kaya hindi dumaldal? So mga ka-umami, comment down below if you want to see more of these kinds of videos. Kakain lang talaga ako, walang daldal.
Feel ko the best pa rin balance eh. Content, daldal, pure mukbang, daldal, pure mukbang. Pero comment down below dahil gusto ko rin malaman. At ito na nga, start time again. So, yun na nga guys, kinat muna namin kasi sinisipon na talaga ako. So guys, alam niyo naman, si Itwit Team, pag nabubusog, merong gustatory rhinitis. Pag nabubusog ako, bahing na ako ng bahing. Tapos kung ano-ano na yung nangyayari sa loob ng katawan ko. So guys, medyo may natira na konting sisig. At eto, ano na lang yan guys, 4 na piraso. Panay sibuyas na lang to. 4 na pirasong binagoongan. So, hindi naman masasayang yan. Kakainin namin mamaya yan. Kasi nga, hindi naman makahinga sa sipon ko. Di ba? Kunting awa naman, guys. Di ba? So, yun na nga, guys. If you want to see more of this content, kasi nga, hinamon ako ni Ate Sheena Dancel na pure mukbang, no talking challenge. Mukhang nag-fail ako ng mga 4 times. So, meron kami usapan, merong consequence yun. So, eto na nga guys, hanggang dito na lang po muna. Nag-enjoy naman ako doon, kahit munguna ako ngayon sa sobrang dami kong kinain. So ito na, let's proceed to the shoutout portion. At so yun na nga mga ka-umami, thank you uli sa pagnood ng episode na yun. Once again guys, nalagpasan ko, alam ko nalagpasan ko ang No Talking Challenge. Kung merong sabit, konti lang. So guys, once again, wag po natin kalimutan si Sheena Dancel. After po ng premiere ko, bisitahin po natin siya. Napaka-supportive po yan na kaibigan dito sa Mukbang World. So, ito na nga po, ang shoutout portion. First of all, magpapasalamat lang uli ako sa aming mga channel members. Ang Diamond, ayan sila. I-welcome ko lang rin ang aming bagong Diamond member na si Mira and MJ. So, shoutout sa'yo. Collab tayo soon. At ang aming Gold, ito na sila. At Silver members. Guys, yung Silver members, welcome lang rin po natin si Mother Shingu Vlogs. Meron din niyang mukbang channel. At si Reyna ni Tunyeng. So yan guys, ipa-flash namin lahat yan dito. Supportahan po natin yung sumusuporta sa atin. At ito na nga, ang super chatters dun sa collab namin ni Pretty Ricky. Yung Spicy Lechon Kawali Tokwat Baboy. Guys, kung di nyo pa napapanood, pakipanood na po. So, ang nag-super chat doon si Pretty Ricky, si Jigs TVE, si Sheena Dancel, at si Miss Drafts Backyard. Thank you guys for always supporting our channel. At ito na po ang regular shoutouts. Michael Rag from Germany, sabi niya, I want to hear you talk more in English. Good luck. Good luck to me and good luck to you. Jayan's Fam Vlog,
Guys, mukbanger ito, napaka-cute na bata. Miss Drafts Backyard, nag-iwan siya ng special comment guys. Sa sobrang ganda, ilagay natin yan dito. Yun, boom. Guys, sabi niya, ang ganda nung video, pat myself on the forehead. Ginawa mo akong tuta, alam ko pat yourself on the back yun, pat naging forehead. So, Jefferson de la Cruz, pinapabati niya asawa niya, si Vanji de la Cruz, sa November 6, hindi po aabot yun, pero belated happy birthday. Taga San Pedro, Laguna, City Hall daw po sila from the legal offices. Shoutout sa inyo. Pag ako natulpo, kayong hanapin ko. So, Rosalia Saburin from Pampanga. Corinne Brown from, may flag siya nilagay kung from saan siya. Malaysia yata yun. Sorry kung mali. Shoutout to you. Arsaga Mukbang, may channel din yon. Alexander Roca, ang napakasikat na mukbanger, nagpapa-shoutout. At si Galawgaw PH. So hanggang doon na lang po muna mga kaumami. Lipat na po tayo kay Sheena Dancel at hanggang sa susunod na mukbang, paalam!